Blessings, let's play! Name That Sound! Sasabak sa labanan ang mga idol nating radio personalities, pambato ng big team sina Mama Emma at Mega. Siyempre, hindi na mapapatalo ang green team, sina Papa Dudut at Kuya Wops. Okay guys, simple lang ang game na to. Each team ay may list of items na kailangan pahulaan sa kanilang teammate. Pero para pahulaan, ang bibigay lang nilang clue ay ang sound o tunog ng bagay na yon. Bawal magsalita nagpapahula at habang nagbibigay ng sound, dapat nakalagay lang ang kamay sa likod. Yes. Unahin na natin ang pink team. Si Mama Emma ang magbibigay ng sounds at si Mega ang manghuhula. Halika dito ka, Emma. Yan. Ayan. Okay, Ayan. Emma, you only have 1 minute and 30 seconds. Ito mga sound na bibigay mo. Bawal ang hand motions, bawal ang gesture, dapat sound lamang, okay? You have 1 minute and 30 seconds. TikToClock! Happy time na! Number 1. Mama Eva, galingan mo, ha? Kotse! Aso? Truck! Motor! Motor! 1 point! Number Pwede 2. po mag-pass, ha? Bawal po ang kamay. Bawal kamay. Cellphone? Trumpeta! Trumpet! Ay, Number magaling. 3. Kambing! Kambing! Correct. Number 4. Aeroplano? Higop? Higo. Ihi? Tubig? Pass. Pass. Number 5. Boom, boom, boom. Tambol? Boom, boom. Drums? Dum, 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 dum. Dum, dum, 25 Bills. seconds on the clock. Pass! Pass. Number 6. Kotse? Aeroplano? Pass. Number 7. Siyempre, ibon. Uwak. Uwa! Correct. Number 5, 4, 3, 2, 1! Kambing. 8. Okay. Emma, ulitin mo yung number 8. Let's go. Number 8. Number 8. Oh, yan. Ulitin mo. Kambing. Alam mo kung ano yun? Di mo alam. Papel na pinupunit. Ay! Yung ba, Kuya Kim? Paano yun? Hulaan? Paano naman nahulaan yun? Ay, ito naman. Tingnan natin kung mas makakapuntos ang Green Team. Si Papa Dudut ang magbibigay ng sounds at si Mama Waki naman ang manghuhula. Magaling yan si Oh, Papa. papadudot na Yes. yan. Yung boses pa lang niya, pare kami. Papadudot na yan. Ituloy natin ito, pare. Pare. Oo. Players, you only have 1 minute and 30 seconds. Let's do TikToClock. Happy Happy time time na! Let's do this, brother. Ano yan? Number 1. Drums. Drums. Drums ang Correct. pare. Number Drums 2. yan. Ambulansya yan. Ambulansya. Ambulansya. Correct. Ano bang susunod? Baboy yan. Baboy. Correct. Oink, Number oink. 4. Ano pa ba yan? 3 points. Diyos ko po, ito na, mahirap nga to. Kaya mo yan, brother. Bawal kamay. Pitik. Pitik. Ay, pagbukas ng soft drinks. Soft Yun! drinks. Correct. Number 5. Ano yan, sunod? Ano points. sunod? Ay, Paputok. Ay, bula sa washing machine. May nahulog. Pass. Number 6. Number 6. Hindi, parang makina yan eh. Parang makina. May nananahi. Sewing machine. Vacuum. Bawal Vacuum. action. Vacuum. ano ba? Ito. Number 7. Kabayo. Yan. Kabayo. Correct. Number 8. Bilis, ha? Dak. May tunog ba to? Ayan. I-try mo lang. Try, kaya ko yan. 20 Patak ng seconds. ulan. Medyo malapit. Oh, balik tayo sa number 5. Number 5. 5. Dalawa na lang yan. Parang may nahulog. 10, Parang may nahulog. 8, May, 7, may nahulog na bola. Tapos na flat. Bolang na flat. Bola. Charades yan. Oh, paulit natin. Ulitin mo number 5. Number 5. Oh, bola. Hindi mo alam yan. Bola na flat. Sports ng mayaman to. Bowling ball tumama sa mga bowling pin. Oh, ulitin mo. Ulitin mo. Hindi mo alam yon? Paano kaya? Oo, pero wag naman kayo mag-alala. Congratulations, Green Team!
naka 6 points sila, Papa Dudut. Papa Dudut, nahirapan ka ba? Mahirap kasi walang tunog yung mga yan eh. Eh si Mega naman, ano po yung experience? Pinupunit na papel. Ang hirap. Paano O, kung kayo po ang gagawa. Paano yung sound ng pinupunit na papel? Hirap nga. Ang sakit sa lalamunan. eh. Parang kabayo yun. Microwave, hindi ko alam. Microwave. Ay kayo po, Sound nahirapan ng po ba kayo? microwave. Oo, ang sakit sa lalamunan, Di ba? Baka mamaos ako, di ako Pero makapagtrabaho. nag-enjoy po ba kayo? Yes! Yun ang Ayun, importante. nag-enjoy. Kaya naman congratulations po sa Green Team. Mas maraming tiktropa pa ang mabibigyan ng blessings dahil ebat na sa pagbabalik ng TikTok! Ay, Lola, maraming TikTropa, pinanood mo hanggang sa dulo itong video na to? Very good ka! For more happy time, watch more TikToClock videos on our official social media pages and subscribe to GMA Network official YouTube channel.